Mga bay. So, meron tayong panibagong vlog. Ito na yung mga sinasabi ko na gusto kong samahan nyo ako dito sa journey ko, no? sa mga rides natin habang kasama natin itong si Sniper 155. So, ang naging rides natin today ay test, no? So, ang test na ginawa ko mga bay ay kung gaano ito katipid nang hindi gumagana yung BBA, no? Yan ang ginawa natin ngayong araw na ito. Grabe, no? Mag-aalas 4 na mga bay. So umalis ako sa bahay ng alas 7. Pero bago ako umalis ng silang, so drop by muna tayo at nagpa-full tank, no? Kung saan ako mahilig magpalagay ng gasolina. Pinaka-paborito kong gas station. Sorry mga bay, medyo nabubulol ako, no? Walang iba kundi Petron. Ayan, so nagpultang ako kayo ng umagas. Kitang-kita naman yan, sagad na sagad yan, no? Ngayon malapit na tayo sa bayan ng Silang. Siguro mga 2 kilometers na lang o 3 kilometers. Nasa bayan na tayo ng Silang, kung saan ako nagpagasolina kaninang umaga. Ngayon paano ko ginawa na hindi gagana yung BBA, no? Paano ko ginawa yun na, no? Well, bawat arangkada natin ay malumanay lang. Hindi tayo umaabot ng 8,000 RPM, no? So kung pag lumagpas kasi tayo dun mga bay, ay saka nag-activate yung BBA, no? Yung kung tinatawag mas lumalaki yung buka ng kanyang pump. Yung mga valvula nito, no? Yung intake tsaka exhaust, yung pasukan ng gasolina at labasan ng usok, yung mga nasunog na gasolina. Ngayon, yung BBA kasi mga bay, isa yan sa mga features nito ni Sniper 155, no? Dati kasi ang meron lang yan ay yung Sniper, R15, yung pinaka-latest na R15, no? Yung B3 ba yun? Yan, tsaka yung mga Aerox, tsaka NMAX. Yan po yung mga BBA, no? Yan. So, dito sa ating Sniper naman ay ginawa ko ang makakaya ko. Tiniis ko yung mga naglalagpasan sa akin na mas malalakas dito, o kaya naman yung mga ka-rival na ito, no, na nakakasabay ko, no, nakasabay ko kanina at ngayong pauwi ako, talagang hindi ako nakipagkamutihan. Ayan, so nga pala gusto kong magpasalamat, no, grabe yung naging viewers ko nitong vlog ko, na Sniper 155R versus 155 standard. Maraming nag-comment doon. Meron ding hindi maganda, pero okay lang, ganun talagang buhay, no? Ganun talaga, okay lang yan. So more buzzer to come. Charot, yan, naambun na mga bay. Naku, malalaki ang patak. Huwag naman, kailangan ko matapos itong sinasabi ko ngayon, no? So ang ginawa ko nga mga bay ay hindi ko pinaabot ng 8,000 RPM bawat arangkada natin, bawat cambio natin. And then ang top speed niya talaga na hindi gumagana yung BBA nito ay 90, no? Pag 90 depende sa kalsada, pwede kang mag 95, depende siguro kung ito ay palusong. Kasi na-testing ko talaga, no? Bago ko ito gawin, tinesting ko muna kung hanggang saan yung RPM niya o top speed na hindi bubuka yung BBA. Yan. So, well, alam na natin. Ngayon, alamin natin kung magkano ang konsumo nito, no, sa ginawa nating test drive. And then kung nakikita ninyo yung gauge natin mga bay, isa lang ang nabawas, isa lang yung nabawas. So ilang kilometro na, tingnan natin. So meron ng 109 kilometer na tinakbo. 1 bar ang nabawas sa gauge natin. Pero mas makakount natin yan pag once na nagpa-full tank na tayo ulit, no? Kasi kaninang umaga nagpa-full tank ako, sagad na sagad. Talagang abot bibig ang saya. Napapakanta. Charot. Ayan, so let's go. Malapit na yung gas station. Alright. Yan, so full tank na natin ulit. 111 kilometer and then 1 bar sa gauge yung nabawas. Alright.
Full tank, boss. Pula. So, dito na natin malalaman kung ilan ang kinonsumo niya nang hindi natin pinagagana yung BBA. Ayan. So, hope nag-enjoy kayo dito sa ginawa natin, no? So, samahan nyo pa ako sa mga susunod nating journey dito kay Sniper 155. Sa mga next nating gagawin sa kanya, yung mga plano natin para malaman pa natin ang husto at lalo nating makilala si Sniper 155. Ayan, so kung bago ka lang dito sa akin channel mga bay, wag nyo akong kalimutan na suportahan. Ayan, no, grabe, sobrang tipid pala neto ni Sniper natin. So lumalabas doon ay 2 litro na ang naikarga. Yon, halagang 139. Yan, okay na. 111. So pumapatak ng 55.5 no, yung per liter niya. Ayan, no, 111.6. So pagpalagay natin na 55.5 kilometer per liter. Grabe. So ganun pala yung naging nakonsumo niya sa hindi natin pinagana yung BBA. So lalo na siguro kung rekta-rektahan yung takbo natin, kasi kanina traffic pa tayo papunta at pauwi. Bukas dala ko, wala akong dala eh, naubos na yung dala ko kanina eh. Shout out, pangalan mo pre? Ha? Ricky. Ha? Born to be ride. Born? Oh, born to be ride. Born to ride? Oh, wala yung space yun. Wala lang akong dala yung sticker. So, alright mga guys, nalaman na natin yung kung gaano ito katipid na hindi gumagana yung BBA. Grabe, no, tiniis ko talaga yon. So umabot ng 55.5 kilometer per liter. So not bad, parang ano na, tawag nito parang 100 lang yung takbo. Ay, tawag nito 100cc. So ayun lang mga bay, gusto ko lang i-share sa inyo yung ginawa natin test dito kay Sniper 155. Hope nag-enjoy kayo. So kita-kits po tayo sa next vlog natin mga bay, no? Lagi po tayong mag-iingat, no? So peace po sa inyong lahat mga bay.